The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition, or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio Toronto is back. Ito po ang inyong kabayan Mondatol, and here is your news at 4. Top of the story at this hour, South Africa deploys 25,000 troops to end week of rioting. Deadline Johannesburg, South Africa's army began deploying 25,000 troops Thursday to assist police in quelling week-long riots sparked by the imprisonment of former President Jacob Zuma. At least 117 people had been killed in the violence, authorities said. In one of the largest deployment of soldiers since the end of white minority rule in 1994, the government said 10,000 soldiers were on the streets by Thursday morning, and the South African National Defence Force has also upped all its reserve force of 12,000 troops. In a show of force, a convoy of more than a dozen armored personnel carriers brought soldiers Thursday into Gauteng province, South Africa's most populous, which includes the largest city, Johannesburg, and the capital of Pretoria. Buses, trucks, airplanes, and helicopters were also being used to move the large deployment of troops to trouble spots in Gauteng and KwaZulu-Natal province that have seen weeks of violence in mainly poor areas. The violence erupted last week after Zuma began serving a 15-month sentence for contempt of court for refusing to comply with a court order to testify at a state-backed inquiry investigation allegations of corruption while he was president from 2009 to 2018. The protests in Gauteng and KwaZulu-Natal escalated into a spree of theft in township areas, although it has not spread to South Africa's 7 other provinces where police are on alert. More than 2,200 people had been arrested for theft and vandalism, and 117 have died. Kumbutso Natchabeni, acting minister in the presidency, said today many of those killed were trampled in chaotic stampedes when shops were being looted, according to police. The armed patrols have brought stability to Gauteng, South Africa's most popular province, which includes Johannesburg, the country's largest city. Army troops stood guard at the large Maponya Mall in Soweto, which is one of the few retail centers not badly hit by the rampaging but remained closed. Volunteer groups cleaned up shattered glass and debris from shops that had been stormed and looted in Johannesburg, Soweto, Alexandra, and Bosluros areas. Well, yan po ang kaganapan sa South Africa after the former president was imprisoned, serving the charges hurled against him, and he was still president of South Africa. I could still remember South Africa was ruled before by white only, right, DJ Owen? And who's that the president who was imprisoned for 15 years and then came out and ran for president and won? Mandela, yes, it was Mandela.
the legendary Mandela, who was imprisoned for so many years, came out in 1994, I believe, and then ran for president and won the presidency of South Africa, Nelson Mandela. Again, what is going on right now in South Africa? The people are the people really supporting this imprison the former president? We don't know because they were looting around, and the businesses suffered so much by this looting. And anyways, the authorities are there now to quell whatever looting being held, and of course, show force of all the armies, the reserves are there. Anyway, we hope nobody will die because there were 117 people who already perished. Well, sana po matapos na yan. Balitang Asia, Southeast Asia, Pinas or Pilipinas sasaklolo sa Indonesia. Well, Deadline Jakarta, sasaklolong Pilipinas sa kapitbahay na bansang Indonesia sa pag-export sa mga labis na supply na oxygen na kailangan ngayon sa nabanggit na bansa dahil sa nararanasang surge ng COVID-19 cases. Inihayag ito ni Philippine Ambassador to Indonesia, Lee Hong-wee, matapos ang pagpupulong niya kasama si Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Kulang na kulang sa Indonesia at saka napakamahal ng mga oxygen. Nilinaw naman ni Wee na hindi donasyon ng ipapadala ng Pilipinas. Ito ay ibebenta sa pamamagitan ng isang kumpanyang Pilipino. Nitong Miyerkules o kahapon nakapagtala ang Indonesia ng 54,000 bagong kaso ng COVID-19, 10 beses ang dami sa kaso nila sa pag-uumpisa sa Hunyo. Yun nga po ngayon ng Jakarta, ang Indonesia, ang sinasabi pong hotbed ng coronavirus dyan po sa Asia. Well, Southeast Asia in particular, sapagkat kakanugnog bayan lang po natin ng Indonesia, ang Jakarta. At dyan po gagawin nga po isang ibang malalaking sporting event. August, September hanggang November. At posibleng mapuspone niya sapagkat lalo pong dumarami ang infeksyon ng COVID-19. Siguro po yung sinasabi nilang Delta variant ang tumitira ngayon doon. Kinakapo sila na supply ng oxygen, kaya po ang Pilipinas magpapadala nung ina-export natin yan yung mga oxygen. Sobra-sobra po tayo yan sa Pilipinas. So magdadala po ang isang malaking Filipino company ng oxygen. Ibebenta po yan, hindi po donasyon ng Pilipinas yan. Back to Beijing, China. Well, China threatens to ban unvaccinated adults from school at sa hospital. Siguro dapat tingnan natin lahat to. Tingnan ng Pilipinas at ng iba pang bansa. Bigyan nating model yung gagawin ng China sapagkat ang bilis nilang napawi yata yung takot sa COVID. And here's the story. Dateline Beijing, China, July 15. Millions of Chinese people face bans from public spaces, including schools, hospitals, and shopping malls, unless they get a COVID-19 vaccine. Under the new edicts covering nearly 24 cities and counties. The coronavirus first emerged in the central Chinese city of Wuhan in late 2019. But since then, the country has largely brought it under control, and Beijing is determined to keep it that way. The top new rules, which follows the emergence of the highly contagious Delta variant across Asia, will be imposed on numerous second-tier cities in a possible marker of what is to come for the whole country. China has a national target of inoculating 64% of its 1.4 billion population by end of the year. And new measures suggest that high level of coercion. In Chunxiang City, in the southern province of Yunnan, home to about 510,000 people,
all residents above the age of 18 need to get at least one dose of the vaccine by July 23, according to a government notice posted late yesterday. Those who fail to meet the deadline will not be allowed to enter public facilities, including hospitals, nursing homes, kindergartens, and schools, libraries, museums, and prisons, or take public transport, the notice said. A month later, 2 shots will be required to enter public buildings. Similar notices were issued by the authorities in at least a dozen cities and counties across the country, including 6 in eastern Jiangxi province, 1 in Sichuan, 1 in Gangxi, and 3 in Fujian province. Many say they want to inoculate 70 to 80% of the local population by September, exceeding the national target. Well, at first, but there are also people who condemned that action by the government. Well, the move has led to an online backlash such as, at first the government said vaccination was voluntary, now you are forcing us, wrote one angry user of China's Twitter-like Weibo. I just got my second dose, but this new policy sounds like a royal decree. Disappointed and discussing, complained another. China's success in squashing the coronavirus outbreak, plus vaccine safety concerns, led to a low uptake when the country's vaccination campaign was were launched last year, and officials have been using a series of incentives to ramp up inoculation number. As of Tuesday, China has administered more than 1.4 billion doses of COVID-19 vaccine, the National Health Commission said, without specifying the number of people vaccinated. Well, of course, we all know na hindi naman sila nag-aangkat ng vaccine sapagkat nasa China po ang ilang COVID-19 vaccine na pinadadala pa sa buong mundo na nangangailangan at bumibili sa kanila ng mga bakuna, Sinovac, Sinopharm. Ayan, dyan po ginagawa sa China, bilyon-bilyon na po ang kanila. Ito, maganda ito No? Anyway, hindi naman pwedeng gawin ng gobyerno yun. Tatakutin mo. Pag hindi ka nagpabakuna, hindi ka makapapasok sa mga trabaho. Siguro, wala may human rights violation Pag ganun sa mga demokratikong bansa, only in China and probably sa iba pong mga bansang yun siguro, komunista, federal, mahirap. Hindi ko alam yung ibang bansa niyan. Kasi pinanganak, lumaki tayo sa democratic form of government na hindi pinipilit ang tao sa gusto niyang gawin ng gobyerno. Yun na nga, sa China na nga, sinabi mo, pag hindi ka nagpabakuna, specified yung isang county doon, hindi ka makakasakay ng public bus. Hindi ka tatanggapin sa mga mall. Paano ba nila malalaman kung may nabakunahan ka na? Yan po ang gustong mangyari dito ngayon sa Canada. Yung vaccine passport na pag-uusapan namin, Josie and I will be discussing that in our Let's Talk. Are you agreeable to have a vaccine passport here in Canada, particularly in Ontario? What could it do to us? We will talk about it later when Josie and I host Let's Talk. All right, but here in China, it is obligatory to all its citizenry. 1.4 billion po ang populasyon ng China. Segunda po ang India, siguro mga 1.2 billion ng tao dyan. Kaya po, nakita naman natin, grabe ang dami ng tao. Nung araw nga, one-child policy lang ang China ngayon, naging 2 na yata. They're raising more people, nagsisitanda na din So, baby boom na naman. Sa Pilipinas, nag-baby boom nga.
last year, noong 2019, 2020, nung magkaroon ng pandemic, hindi pinalabas ang mga tao sa kanilang bahay. O ayun, nagkabuntisan. Di ba, Maring Sendang? Dumami na naman ang buntis. Siguro si Maring Sendang, may apo na naman bago to. At any rate, sa kanila po, pwedeng gawin yun. Yung sasabihin ng gobyerno, okay, kailangan bakunahan kayo lahat or hindi kayo makapapasok ng trabaho. Umalis man kayo sa bahay nyo, hindi kayo makasasakay. Pero paano nila malalaman? Meron na kayang vaccine passport doon para alam nila kung sino na bakunahan? Hindi natin masasabi. Hindi po natin nila alam eh. Well, Balitang Pilipinas naman po, balikan natin yan. Heto po ang sabi ng Sambayan. Alam mo po yung Sambayan, ito is a new political party created or organized ng mga koalisyon, ng mga dating Supreme Court justices, yung mga dating mga cabinet member ni Pinoy. Ayan, yan po ang kanilang welcome daw si Manny Pacquiao bilang presidential bet ng Sambayanan. Babalikan po natin yung balitang yan after we take a break for some friends. Babalik po ako. Huwag kayong bibitaw. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. News at 4 with Mon Datol. Of course, I'm telling you, tawagan ko nga, shoutout muna dito kay Chini Enriquez ng Cavite. Taga Cavite yan eh. Well, bigay na natin. I forwarded your resume to Tita Cecil Araneta. Hintayin na lang natin, Maring Sendang, hindi pa pumapasok si Tita Cecil. Baka bukas or Sabado. Ayan Linggaw. Alam naman, nasa Chiranchao. Tingnan natin, apurahin na raw niya sapagkat ilang taon na ba si Chini? Alam naman dito, may age requirement yung mga naghahanap ng trabaho. Well, posibleng maging presidential candidate sa 2022 elections ng Sambayanan si Senator Manny Pacquiao. Ito ang sinabi ni Father Albert Alejo, isa sa conveners ng koalisyon na kung merong mga kaibigan si Pacquiao na magno-nominate sa Sambayanan ay welcome ito. Di ba, inayawan na ng Sambayanan ito. Hindi daw qualified si Pacquiao dahil sa kanyang record, absent ng absent, I don't know. Well, matatandaan na maging si retired Supreme Court Associate Justice Antonio. Maring Sendang, ano ba yan? ay nagsabi na kulang si Pacquiao sa kakayahan dahil sa palagi itong absent sa Kongreso at hindi maaaring konsidera para sa 2022 national elections dahil kaalyado rin niya si Duterte. Ngayon, hindi na magkaalyado. Tatanggapin na nila. Bakit? Bibitaw ba si Pacquiao sa PDP laban? Ang may-ari nun, Pimentel. Alam naman nyo. Eto po, kasunod na balitang yan. Pimentel, bumelta kay Roque
nang sabihing malalagasan ng PDP laban pag tinanggal si Presidente Rodrigo Duterte sa nasabing partido. Nako, ang gandang bakbakan na naman ito. Marincend ang Ate Rose ng kababaihang Rizalista ng Toronto. Thank you very much for supporting Toronto, or rather Tom's Radio Toronto. Alright. Binweltahan ni Senator Coco Pimentel si presidential spokesperson na Harry Roque matapos sabihin na baka maubos ang kanilang membro sakaling patalsikin si Pangulong Duterte sa PDP laban. Ayon kay Pimentel na siyang executive vice chairman ng partido na kung totoo nga na sila ay galing sa tricycle. Nakapag-produce naman sila ng presidente noong 2016 sa kataon nga ni Rodrigo Duterte. Kaya uulitin na lang nila ito ngayon darating na eleksyon. Noong 2016 ay tinuturing na may pinakamaliit na membership ang PDP laban, subalit natalo nito ang ruling party ng Liberal kung saan si dating Interior Secretary Mar Rojas ang kanilang pambato. Iginit pa ni Senador Pimentel na ang mga political party ay parang behikulo. Kaya kung gusto nila ng kandidato para sa 2022 bilang presidente na may sarili ng sasakyan, bakit kailangan pang agawin ang sasakyan ng PDP laban? Pasaring pa rin ni Pimentel, meron din silang sariling miyembro, homegrown talent na gusto nilang i-push para sa Presidente 2022. Bagamat hindi naman niya binanggit kung sino. Sino pa? Di si Manny Pacquiao. Nak ng dragon. Obvious naman yung report na yon. Ayaw man nilang aminin kasi kung sino-sino tatakbo. Ang hindi nilang mapaamin, si Pacquiao tatakbo ba't hindi? Of course, si Ping Lacson at saka si Tito Soto nagsasabi, nagko-consultation na yun Hindi ba? Sino pa si Leni Robredo? Hindi natin alam sapagkat ang tinatarget niyan. Pag masama ang kanyang survey hanggang August, September, tatakbong gobernador yan ng Camarines Sur. Doon malaki ang laban niya. Isa lang ang kalaban niya, Villapuerte. Na siya naman naghaharing uri doon. Yun, kaya bang talunin ng Robredo yung Villapuerte? Yung bata, si LJ ba yun? Yung governor, 2 term na, last term ngayon, tatakbo uli yan. Yan daming mga nagawa nun sa Camarines Sur Di ba? Ang dami mga magagandang artistang naging girlfriend yata nun. Nagpupunta sa Camarines Sur. Sarping capital of the world na yata yung Camsur. Di ba? Because of what this young governor did to their province. Lalabanan ni Leni? Tingnan natin. Baka naman magbago ihip tumakbong presidente pero saan siya pupulitan? Sa kangkungan. Mabigat kalaban yung Sara Bongbong. Kasi Bongbong tatahi-tahimik. Hindi naman poporme hanggat hindi palapit na yung October 1 to 8. Naalala lang niya yung ginawa nung 2016 election. Unang nagtap sa survey si Vice President Jojo Binay. Kala nga siya mananalo Pagdating ng mga bandang huli, siniranan panghuli. Ganun talaga yun Pag nangibabaw ka sa umpisa, bira ka ng bira. Hindi ko nakita bumirada nun dito na kami sa Canada. Minomonitor ko yun. May dyaryo nga ako nung araw, The Philippine Courier. Nilagay ko ron underdog, itong si Tatay Digong. I know the guy. Sabi nga kilala natin si Mayor Duterte nung araw. Nilagay ko na siya sa top 3 nun Hindi ba? Nakapicture na nga sa the next president yun, top 3. Laban niya si Maroha siya at saka si Grace po. Si Binay, nalaglag na yun Wala siniranan. Hanggang mauli na nga between Rojas and of course, liberal, malakas yung kanya partido niya, ruling party, dilawan At at Chad, nanalo si Tatay Digong Santambak ng mga kasama kong mga reporter, columnist sa Pilipinas ang tumulong dyan sa pinamalan natin, si Manny Piñol. Dating gobernador, ngayon po siya ang secretary ng BARM, yung Davao handon.
O dating Secretary of Agriculture, tatakbong senador yan, patatakbo yan, pipilitin ko yan eh. Dito lang sa mga sa mga OFW, mga botante sa abroad, number 1 yan si Kwan. Number 1 yan si Manny Piñol. Sino ba iboboto kung tatakbong senador? Si Pacquiao dati, number 1 yan. Ngayon hindi na. Binitawan na nga rito sa Canada. Simply because dito Santambacan DD, Santambacan Ilocano, at saka Bisaya rito Bisaya si Pacquiao, pero mas Bisaya yung taga Davao. Hindi po ba? Alright, ito naman sinitirya na ngayon ni Isko Moreno. Ito, napag-uusapan lang kahit totoo. Kahit totoo. Maring Sendang, tinitirya na ni Isko Moreno itong ating si Inday Sara. Kung saan-saan doon nagpupunta, konsultasyon. Hindi mo na unahin ang pagtulong sa bayan. Talaga man, nagpupunta si Sara sa mga dapat puntahan. Tumatay yung First Lady Masama ba yun? Anak siya ng presidente. Alam First Lady, presidente. Di siya muna, pupunta siya sa mga probinsya. Ano ba ang kailangan nyo rito? Official function yun, hindi kung saan-saan konsultasyon lang, Yorme Isko. Sinasabi sa survey, top ka sa kalaban mo si Pacquiao sa pagkasenador. Talagang senador lang baksok nyo. Presidente, mangunguyakoy kayo. Kuyakoy kundila, aabutin nyo kay Bongbong at saka kay Sara. Hindi sa pagyayabang, subukan nyo. Try. Ala namang masama kung subukan yung tumakbong presidente, magtapong kayo ng bilyon-bilyong piso baka lang matira sa pinagpaguran ni Manny Pacquiao. Kasi hindi naman magugutom yan Ang dami niyan ang daming negosyo. Napagkukuha nga niya yung negosyo rin sa buong General Santos at saka sa Sarangani Province at saka yung Sarangani Sports Complex na ilang bilyon yun na hindi natapos pero nawala pera. Tapos hinahanap niya ngayon yung pera ng DSWD sa mahirap. Lumabas ang katotohanan, napamigay lahat. Sino ngayon ang nagsasabing hindi siya sinungaling? Kaya nga titirahin siya ni Presidente Duterte. Napakasilngaling mo Hindi ba? Ako pagbibintangan mo ko pala ang tira ng tira. Kaya galit na galit itong yung favorite kong preacher ngayon aside of course from Iglesia ni Cristo. Number 1 sa aking mga ministro ng Iglesia ni Cristo ngayon, pangalawa natong si Pastor Kiboloy. Hindi ako Iglesia ni Cristo, hindi ako Katoliko ko, pero believe ako sa mga tao yan. Yung mga tao yan talagang aral sa Biblia, aral yung mga sinasabi nila. Yung ganon. Okay, si Pimentel, sabi niya, kanila yung kanya. Ang nagtatag ng PDP, tatay ni Coco Pimentel, si Nene Pimentel, si Senator, gustong-gusto ko yun. Magaling yun, mautaks yun Parang si Blas Ople. Si Blas Ople, ang number 1 senador ko, hindi nakatapos yan, pero lintek. Ang galing-galing, taga Bulacan yan. Di ba? Ay namatay. Lahat ng magagaling namamatay. Si Nene namatay. Okay, si Ferdinand Marcos is pinakamagaling na presidente, namatay. Ninong ko, Ramon Magsaysay, isa sa magaling namatay. Nang sinasabi natin, merong namamatay na hindi magaling. Talaga, umauna ka na dyan. Well, kung ayaw nila sundin ang batas, okay, sasabi ni Pimentel, illegal yung magiging gagawin nila bukas na 16 and 17 na National Assembly ng PDP. Laban, ika nga, mag-election kayo. Pag kinwestiyon nila Pimentel, kung ako kay Presidente, sa inyo na lang. Inyo yung partido. Lahat ng sasama sa akin, sumama. Sasabihin ni Presidente, alis kayo ng PDP. Handyan naman yung hugpong ng pagbabago ni Sara Duterte. Nandyan yung partido ni Bongbong Marcos, saka ni Amy Marcos. Yung magkapatid ng Marcos, pag pinagsama mo, isama mo sa dalawang Duterte, Diyos ko, ano pa matitirang boto nung mga kalaban? Nandargon, ubos, matitirang kayo tig sa 10 boto nila. Batay ka, 10. Ilang number nung kanilang pamilya. Di ba? Papayuhan namin yung mga tatakbong presidente kaysa magubos kayo ng pera nyo. Kaya si Isko, hindi ako maniniwala tatakbong presidente. Sa kasikatan ngayon ng Duterte, huwag kang tatapatan. Hindi ka uubra.
boy. Sabi nga, hey dude, sabi nga. Sa Manila ka muna, 2 term pa mayor ng Maynila. Pag nilayasan mo Maynila, kukunin sa iyo ng aking kumparing si Congressman Manny T. Lopez. Yung T, tanto ko yun. Manny T. Lopez. Maraming Manny Lopez eh. Kaya si Manny Lopez, si kumparing congressman ng District 1 ng Tondo, Manny T. Lopez. T. tanto ko. Lolo niya yung namatay. Yung may-ari ng founder ng Rustan. Sige, subukan mo, Isko. Mayor mo, Isko. Ha? Poporma-porma kang presidente. Sige, go. Tutulungan pa kitang mga kampanya. Iwanan mo Maynila. Akala mo, mananalo yung vice mo kay kumparing Manny T. Lopez, District 1, 2, and 6. Sa kanila yon. Sorry. Sige, kaya hindi magbabalak yan si Yorme Isko, tatakbong presidente. Forget it, kawawa ka lang. Alright, yun nga, sinasabi, Duterte recognizes PDP laban belongs to Pimentel. Ito, tatay niyang gumawa. Kanila na lang. Hayaan nyo na, mga kababayan. Kanila na yun. Okay? Kanila na. Alright, balitang sports, Marshall. Yung boxer na si Marshall ang itinalagang flag bearer kabalit ni Obiena. Pinag-usapan na namin ni DJ Owen na ito kanina. Well, dahil sa mas maluwag na schedule ni national boxer Yumil Felix Marshall, ay siya nang napiling kapalit ni Paul Bolter, Ernest John Obiena bilang flag bearer ng Team Philippines sa opening ceremonies ng Tokyo Olympic Games. Umalis na kahapon si Marshall sa kanyang training camp sa Colorado Springs, USA at inaasahan darating today sa Tokyo para sa opening parade sa Hulyo 23. Yon. Makakasama ni Marshall sa opening ceremony si Phil Japanese judoka Kiyoshi Watanabe na nakabase dyan. Ito hapon na hapon yung pangalan at apelyido. Pero yung nanay nito, Pilipina. Kaya Phil Japanese to eh. Pumasok sa Olympic, Japanese. Magaling sa judoka yan eh. Paparada rin sina Team Philippines Chef de Mission Mariano Nonong Araneta. Araneta football patron ng Negros Oriental. Judo Federation Chief Dave Carter. Boxing coach my compadre Nolito Velasco. Skateboarding coach Daniel Bautista. Swimming head Lani Velasco at Gymnastics President Cynthia Carrion. Norton si Obiena ay magmumula kasi sa Formia, Italy at darating sa Tokyo ng tanghali ilang oras bago mag-opening parade. Pagod na pagod yun. May jet lag pa yun. Alright. Sina Marshall, Watanabe at Obiena ay 3 sa kabuuang 19 na atletang Pinoy na tatarget sa kauna-unahang Olympic gold medal sa bansa, bukod pa kina 2016 Rio de Janeiro Olympic silver medalist Hidilyn Diaz ng weightlifting at 2021 US Women Open gold titleist Yuka Saso. Naku, ito Yuka Saso. Hapon na naman ang pangalan ng apelyido. Nanay niyang Pinay na Pinay. Di ba sunog din parang si Datol Order. Sunog sa araw gold panlaro Well, horoscope. Bibigyan natin ng horoscope nga pala bago ako magpapaalam. Aga ako magpapaalam, pahinga ng konti. Sapagkat let's talk, follow this at 5 o'clock with my friend and co-host Josie Sla. Mamaya pa po yan, alas 5. Well, born today, July 15. Pinanganak ngayon. Listen sa inyong horoscope. Ikaw ang pipiliing leader sa isang group activity. Enjoy ka sa get-together ninyong magkakaibigan. Sikapin lang na makauwi sa oras kung gusto mong makaulit ng gala. Todas ka sa parents mo. Strict the parents mo. Lucky number at color for the day, 14, 26, 29, 31, 35 at 44. At ang inyong kulay, vanilla brown. May vanilla brown ba? Ang alam kong vanilla, puti meron vanilla brown. Sarap yan. Lalagay mo sa pandesal ng
Harina Bakery of my kumpadre Danny. Danny, kumusta ka na pare? Lalagyan natin ng vanilla brown ng iyong pinakamasarap na pandesal. Lalong sasarap yan. Ang editorial ko ngayong araw na to, News at 4, Culture of Idolatry. Ano ba yung idolatry? Yung paghangang walang nakikitang iba. Blind idolatry. Bulag na pananaw. Okay, huwag tayong magtaka kung bakit marami sa mga nahahalal na opisyal ng pamahalaan ay mga bantog, karamihan, entertainment celebrities sa showbiz o iba pang larangan tulad ng sports. Ito ay dahil tinatawag nating culture of idolatry na umiiral sa maraming botanteng Pilipino. Totoo naman not only in the Philippines but in other countries as well. Look at America. Arnold Schwarzenegger was an idol, an action hero. And he ran for the governorship of California. He could not even pronounce California, right, DJ Owen? California, I'll be back. And he won the governorship. Yeah. Look. Kaya basta sikat at iniidolo ang isang artista o sportsman, walang pasubaling he will be elected ng kanyang mga fans kapag tumakbo sa anumang posisyon. Hindi pa rin tayo nagbabago. Mga Pinoy pa rin at napakabawa pa rin ang antas kuminsan ng marami sa ating political maturity. Well, ang siste, kapag nahalal naman ng isang artista o sports personality at makagawa na ng mga kapalpakan, tulad ng kamalian sa pagsasalita ng Ingles, wala akong tinutukoy na si Manny Pacquiao. O kaya ay magharap ng katawa-tawang panukalang batas, hindi po si Lito Lapid dyan. Ang mismong lumalait at nagtatawa sa kanya ay yung mga taong bumoto sa kanya. Hindi po ba? O tapos pagtatarawan na natin, binoto natin yun, you're laughing, LOL. Ano ba yung LOL? Laughing out loud? Sa mga binoto niyong senador, congressman, mayor, governor. Kaya ang apela ni Ping Lacson, ito para naman kay Ping Lacson na to. Sabi niya, mga butante, huwag magpatangay sa entertainment na naibibigay ng isang kumakandidatong celebrity. Hindi na tayo nadala, sabi niya. Masyado nang napasok ang mga taong walang kakayahan ng makinarya ng pamahalaan dahil lamang sa sila ay iniindorso or iniidolo ng masa. Meron din naman mga politikong galing sa showbiz na magagaling pero hindi lahat. Hindi ba? Tama si Ping. Si Ping, dating general yan ng PC or ng PNP. Sumikat yan. Saan sumikat? Kuratong Balileng. Hindi ba? Kung kayo'y kuratong Balileng, sumikat siya. Bisaya. Kanta. Di ba tumakbo pa yan sa ibang bansa? Nagtago nung pahuhuli na ni... Sino bang papahuli dyan? Ilang taong nawala. Nagtago. Akala ko ba matapang tapos magtatago? Natakot na bilanggo. Di ba? I have nothing against Ping Lacson. Naging kilala ko rin niya dahil kaibigan ng utol ko si Jun Datul, yung namatay kong kapatid. Na congressman. Yun ang matapang. Kaso sa sobrang tapang, pinabayaan sarili, namatay. Dahil sa COVID-19. Hindi kagad nagpatingin mahirap kalaban yung COVID-19. Kaya ako, tinanggal ko yung tapang ko pabakuna, 2 beses. Di may laban ako kahit papano. I mean, yung ganun, may oras ng katapangan, may oras ng karuwagan, may oras para pag-isipan ang hinggil sa iyong patutunguhan at pakikisamahan. Huwag tayong pabubulag. Sabi ko nga sa mga botante, don't prostitute your right of suffrage. Don't sell your votes. As easy as that. Or if you want money, get the money, vote for somebody close to your heart whom you think could serve the Filipino people. Tanggapin ang pera, iboto ang kursunada. Yun lang po. Huwag tayong padadala. Sikat na sikat yung isang boksingero, lalabang presidente, nakita niyo ang nangyayari. Iboboto niyo pa ba? Nasa sa inyo po, mga kababayan at mga kasamahan natin, katropa, ika nga natin botante.
Nasa inyo ang kinabukasan ng ating bayan, ng ating mga anak, mga apo at kaapu-apuhan pa. Huwag padadala sa sobrang kasikatan ng tao, daming pera. Sasabihin, ipagpapatayo kayo ng bahay kayong mga nasa squatter area. Para maganahan pa kayo. Condominium pa ipatatayo. Kasi hindi po totoo yun. Walang trilyon pera ang Pilipinas para patayo at unahin niyang mga squatter. Di po ba? Well, huwag po tayong padadala sa culture of idolatry. Maraming salamat po. Ito po inyong kababayan Mondatol at ito po ang inyong News 4. Pamaya-maya po, alas 5. Let's talk with my partner, Josie Islaya and Mondatol. Magandang hapon pong muli sa inyo lahat. Magbabalik po kami mamaya po. Salamat po.